Good afternoon sa ating lahat. Welcome to our channel, Artsy Creations. So for today, we will be teaching you guys how to draw Winnie the Pooh. Ayan. Naisip kong i-drawing si Winnie the Pooh kasi I just want to reminisce my childhood. Nung kasing bata ako, gustong gusto ko si Winnie the Pooh. Kasi, he is just so innocent looking na character figure. Kaya nung mga times, nung youthhood ko, I have this collection of Winnie the Pooh na mga stuffed toys and even mga pencil case Winnie the Pooh, ganon. So anyway, uh, we'll draw him or we'll draw Winnie the Pooh na with the use of the steps na pinag-aralan natin the past few days. Sa mga hindi nakapanood nung tutorial vlogs ko about that basic drawing, please nasa description box po yung link. Please watch it para yung mga basics is mapag-aralan nyo and may apply natin dito at sa mga iba pang videos na may upload soon. So yun, so let's draw Winnie the Pooh. Okay, first we'll do sticking. So first we will have a top line and baseline. So ilagay na natin yung tawag dito, i-assume na natin yung baseline and top line nung ito-drawing natin. So this will be the top line. So dito mag-start tayo ng head ni Winnie the Pooh. And then okay, let's start with the sticking. Yung katawan, and then nakaupo si Winnie the Pooh. Okay, and then yung of course yung kamay, naka wander siya, nakalay sa mga paa niya. So that approximately. And then we will do the next step, which is the shaping. So i-shape natin yung katawan niya. So we will be shaping his chan. Okay, obviously malaki yung chan ni Winnie the Pooh, so dapat tama lang yung pagkakadrawing mo ng shape. And then next is yung lower body. So we'll have intersection of it kasi nakaupo nga siya. No, and then we'll have the legs. Okay, and then the lower feet. Same way sa kabila, yung sa kamay niya. So okay, and then okay, then yung kamay, and then yung kamay. So okay, and yung paa. Okay, paa. Ayan. Okay, that's the first step. Next is the outlining. So before natin i-outline, ilagay muna natin yung mga parts na hindi natin nailagay. And then we will also put yung syempre may beak siya, diba? Beak bang tawag doon? I don't know, pero basta yung nguso. Ayan yung nguso niya. And then yung cheeks. Okay, and then of course since maglalagay tayo ng eyes dito, i-defer natin dito yung lines na circle kasi meron siyang eyeline. So that will be the eyes. Okay. And then yung damit. Yung damit is okay. So that will be yung damit ni Winnie the Pooh. Okay, so I think okay na siya for outlining. So
before natin i-outline, i-drawing, kasi magagamit na, sa outline natin, gagamit na tayo ng marker para mas mabilis. So, ilagay na natin yung mga mata ni Winnie the Pooh. Okay, and then, ayan, mata. Okay, kilay. Of course, yung ilong. Tama ba yung shape niyan? And then yung bibig. And then yung okay. Ayan. And then you have a time to analyze bago tayo mag-marker. Okay, so tingnan natin kung okay na siya. Okay naman yung so yung mga lines, yung mga shape pwede nating i-differ kasi guides lang naman natin siya, so pwede nating i-adjust, in other words pwede nating i-adjust. Okay, so I think okay na siya for tracing. Para sure lang tayo na pag trace natin okay na siya. So okay ba yung proportion ng katawan? Okay naman. Yung sa pet, siguro adjust lang natin to kasi masyado yatang mataas eh. So tignan mo, that's the luxury of drawing it in light pencil first, na hindi din na diretso. Okay, ayan. So you can erase it and revisit yung mga shapes, yung mga proportion ng katawan bago mo i-trace. Okay na siya, I think. So let's trace it with a pencil pen. So pag i-trace na natin siya, i-consider na natin, since medyo fluffy si Winnie the Pooh, may mga parts na rough lines siya, para lang ma-emphasize na fluffy yung skin. I mean, tama ba? Skin ba? Skin ni Winnie the Pooh. Okay, so that's the damit. Okay, and then ito yung sa may puwet. So very important na pag i-trace mo na siya with a marker, magaan yung kamay mo, kasi otherwise makikita yung shaking, mapapansin yung shaking nung pagkaka-trace mo, hindi maganda. Okay, sorry. So paa, and then yes, pa rin. Okay, and then yung katawan, may t-shirt, sleeves. Ito yung maglagay ng mga lines dyan, yung collar niya, and then yung kamay. Okay, so yan, ang kamay. Okay, ayan. Okay, so yung ilong, and then there. So there you go. Drawing natin si Winnie the Pooh. Okay, nalagay lang tayo ng mga lines na necessary dyan. Okay, so there you go, that's Winnie the Pooh. Okay, and then try natin siya kulayan.
since crayons ang gagamitin natin, kailangan ko siyang burahin sa loob. Kasi pag kinulayan ko siya, makikita siya eh. Pero kung ang gamit mo naman is poster color or oil or color pens, pwede. Pero pagka color pencil or crayons, pastel pwede rin, hindi naman siya makover naman kaya. Pero pag itong mga medium na magsisitro, itong mga guide pencils, kailangan nating burahin. Okay, pero syempre pagka paint, wag na, sayang lang yung oras. Magpapatong naman eh yung paint. Okay. So kulayan natin siya. And while coloring, advice lang na kapag magkukulay kayo, you follow one stroke. So kung ano yung slope ng outer na line, like this one, nung outer na part ng katawan, yun ang sundan nyo. So pag ganun lang ako, pag ganun lang, okay, pag ganun, sundan ko lang siya para hindi magulo. Ayan. And then from dark, paglaro mo rin yung pressure para from dark para nagla-light siya, kasi may mga parts na like ito covered siya. And then habang tumataas, doon na yung part na nailawan if your light is this way. So usually I always assume na yung light is this way pagka nagdo-drawing ako. So ayan. So from dark, and then medyo ilulus natin yung pressure para medyo maging light. Although hindi lang mapapansin masyado kasi yellow yung gamit natin, pero pagka mga dark colors, pansin yan. So we'll follow pa rin the stroke, and then unti-unti tayo mag-a-adjust sa mga ibang outer strokes niya. So dito naman tayo sa kabila. Okay. And then we'll have orange sa outer, ay sa para kasi yung mga covered part we'll have to use darker equivalent ng color. So yellow is closest is orange, so dito yung darker equivalent ng yellow. Okay, so kasi pag mga nailawan yan, mag-a-adjust siya yung pinakamalapit na color na dark, so orange siya. Like for example naman sa gray, black, ganun. Okay, pagka blue, violet. Okay, so we'll have yung mga sa mga side na ito, maglalagay tayo ng konting orange para magmukha lang siyang 3D ng konti. Then of course sa mga baba ng lips, sa mga parts na shaded siya, ayan, sa mga may nose, sa mga may eyes, ayan, dito sa right part ng ears, ayan. So there you go, medyo naging 3D na siya konti, no? Then next is the color red naman yung damit. So ito, we'll play with pressure. So start tayo dun sa mga folded na areas para dun tayo mag dark, mag high heavy pressure. And then saka tayo mag-adjust ng pressure, magiging medyo light na siya. Ayan, kasi ito yung mga parts na covered dyan sa may mga nag-fold na part ng damit. Okay. Then of course, since covered siya ng kamay, dyan dark lahat yan. And then bigla magla-light ka na naman. So you play with the pressure of your coloring na i-consider mo yung mga parts na lighted at hindi. Okay, so
Then we can make the dark color equivalent of red. So ang meron is, I think may red violet tayo. Red violet. Okay, yung red violet. So although hindi siya masyadong makita, no. So let's make it darker. How about brown? Pwede rin brown eh. So para lang shaded, para dito malagyan natin ng konting shade, magmukha ring 3D yung damit. So gumamit ako ng brown. So there you go, mukha naman na siyang 3D ng konti. Okay, so that's it. We made a Pooh. We've also colored it. Okay. And then in conclusion, meron akong gustong saying ni Winnie the Pooh na sabi niya doon is a home is not a place. It's a feeling. Yan. So a home is not a place, it's a feeling. So that's it for our tutorial, guys. I hope may natutunan kayo. So someday kung pinadrawing kayo ni teacher ng Winnie the Pooh, ayan, just go to this channel, balikan nyo to, and you can draw it in simple ways. So again, thank you for watching, and please, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe to the channel para kung meron tayong mga bagong videos, manonotify kayo. So yan, thank you for watching ulit, and God bless. See you sa next video.